Inalinian so ukit unabi aya ukit kaptinduag udato ng gulalan sa masora ay katanto ni mga kapti. Apeso kapag amir na uli kamasora iwan tayo amir na dagitulo amir. Na inalini Muawiyah. Si kumaso Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu na mag-iupo putay sa kanya na bimasura na tindu inidesisyon Abu Bakar ayaman niya ito kasal pinaka na ginuman niya syuman. Ito masura. Si kumasa Uthman na masura dyan nakatindu ko Uthman. Nagit mabuto Ali. Gid na si kumasa at yung pakatindu gini niya Muawiyah ang kaya datuyan. Kung nagaya datuyan ang miyukit sa kapananamit. Miyukit sa kapananamit. Nakagiyang umagad matay siya gito. Nabiya katana iyang kumadakla daw asadin sa dimulot sa gigawatakan. O kagkabaroy niya na dato ng grita sa ulo. Sa sabot na nakasiwatakan, nalaklak. Ino nga pinagalan. Baka di ka tao ya ayaw o kito nabi na masura. Na kinuha ni natiyang ganin yung naging unta masura kapitulog mo dato. Kabaya ginawa, dinisidan yan before sa kanyang patay. Ayaw pala sambi adato na siwatakan na yes. Kinat ikaya pakababayan o pangilere ng mga ulam at tanong ang mga ahusog na. Siya kini ang Muawiyah. Siya pangin naging utayat at biyataw, marata suka pamaba, marata suka pamuno. Naging nga kapamuno, namiyakan, dito talaga biro yung kumasama. Inukatawa niyo, hindi yung kumasama, sa mo ito, iya dato yan. Siya kini ang Muawiyah, so Hujr bin Adi radiyallahu anhu. Yun yan. Kabaya iyon na ngaran nga kitab na Iskatul Kilab al-Awiyah. Ay mananiyan na bifadaili khalil mu'minin Muawiyah radiyallahu anhu. Yesu kapakatrna kung mga aswa penggebu, kung mga kalbihan o bapa umiyamaratiyaya. Bapa umiyamaratiyaya asu Muawiyah radiyallahu anhu. Na ay mananiyan na kapakaya gingkaya kitab na ay diniskasyan siya na gingkaya kalbihan o Muawiyah sumbagaya sa ikong mga Shia na gusto mga salakawa ay maananiyan na mga tao pagatakin Iran so mga ay maananiyan na mga sahaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mga luksami, mga pagariyami, ay niya pagkarayagin tano sa madilapat. Nasupad ko mga pangkatan o Muawiyah radiyallahu anhu. Sabab sa miyakadakal ang kaya pagatakiron. Na kanaba ay madakala hadis a pagalwin tano ka yung kaibuga sa satimanon kaya niya matitimutan wa hadis ang mga pangkatan niyan na mga sapod iniya gusyaw. Sila kaupan sa mga dalil, alangkap, kukaapadiyan ko mga sahaba ang mga dalil, paduto ko ayamaan niyan na kapakalibin yan. Yung kaya hadith Sahih al-Bukhari na yung matuatiyan na قال عمير فحدثتنا أم حرام أنها سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول أول جيش من أمتي يغزون البحر قد أوجبوا. قالت أم حرام قلت يا رسول الله أنا فيهم؟ قال أنت فيهم. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم أول جيش من أمتي يغزون مدينة قيصر مغفور لهم. فقلت أنا فيهم يا رسول الله؟ قال لا. نقل صاحب الفتح قال المهلب في هذا الحديث منقبة لمعاوية رضي الله عنه لأنه أول من غزا البحر، ومنقبة لولده يزيد لأنه أول من غزا في مدينة قيصر. Mga kakampat buya, mga luksak ng mga pagariya. Matagusang na haditha sa Haram na matanam yan giyan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam apitiru iyan. Ay pagampaganaya mga sundero ko umatak na makipetidewa, pagataka makipetidewa si ko kaludan na sabnar miya patutira ng kuto kapakasurga.
ay maana miya patutundin naging kutwa ka pa kasurga datarang kaya matagusan kaya kitab awjaba lahu aljanna natigu haram ay pitiro akna ya Rasulullah sakan na padakukiran natigu Rasulullah sakan na padakukiran uriyan na pitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam ay pagampaganiya sundiru kung mga ummatak na pagatak sa Madina to Qaisar na rinilaan siran mana rinilaan siran wallah natigu haram pitiro akna sakan na padakukiran ya Rasulullah matatagu ako kiran ya Rasulullah natigna di nagi mi alwi sangkaya kiyawseon ki alyon sahibul fath fathul bari ayam anan yanna pitiro al mahlab matatagu sangkana hadith so pangkatan bantugan Muawiyah kasakkan yan ipagampaganay amatrak makitidawa ang gulalan si iko kaludan makitidawa ang yukit si iko kaludan na epitiro Rasulullah na so pagampagan niya sundiro kumatak na makitidawa si iko kaludan na miya patutin ang mga tao ko surga ilenyo manuto andi maneri ka pamakamu na fi qawno sa mga sabigi kalubid nan aparate nagiina mabigra hadis ka sahih al-Bukhari nagusi sinatigin so pangkatan watayana su Yazid sang kana na hadith kaso Yazid ipagampaganay ang makitidawa matrak sa Madinat Qaisar namialwi sa Nabi sallallahu alaihi wasallam aging kaya mga sundero apagatak sa Madinat Qaisar makipitidawa siran ro na mga sunderonan arinilaan maana miyatang kedesan as Muawiyah na tao ko surga na miyatang kedeswatayana su Yazid na rinilaan wallah adem pa na mga pada hadith amakap mamaana wad na miyaloy o Rasulullah amarat abasa kung mga mu'min na ay maanan yan na mabaliw tuwa irelakiran wallahu ta'ala ang kutuwa lagi dito miyaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam kakagiging kutu ko na mga pada hadith miyaloy mipantag si iku Muawiyah katir o Rasulullah la asba Allahu batna na yamanan yan na miyo siyo ito mga pada hadith kakanababu sa satima naging ka hadith na yamanan yan na pangkatano ito Muawiyah kakagiging kutuwa katiro o Rasul sallallahu alaihi wasallam ayamanan yan na sa adna katiro iyan maluron kiyadawayan malunian kiyang busaan sa marata upama sumirateya na mabaliw tuwa irilaon wallah matataw sa giyang kaya ayam ana kafaratan lahu yawm al-qiyamah kataya tigina tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma inni ittakhadtu indaka ahdan lan tukhlifani fihi lan tukhlifanihi fa ayyuma mu'minin sababtuhu aw jaladtuhu faj'al dhalika kafaratan lahu yawm al-qiyamah qawtu asumpataya ay pugusay isang kaya hadith sa giyang kutuwa kay giraw kuno Nabi la asba Allahu batna amaan agyuto sa Muawiyah naging na sahih Muslim ang kaya mga apang niyo Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Allah na inni ittakhadtu indaka ahdan lan tukhlifanihi ya Allah na miya kakwakur ka sa di ka pasadan ading nga naknuto penduratan asad sa mu'min fa ayyuma mu'minin sababtuhu sadin sa mu'min kayang busaan ko sa marata aw jaladtuhu na yamanan yan na baliyan ka nutuwa kafara kay parat ayamanan yan nagpakalalas kudusan yan si ikwalungan na mori na upamakaging utabasar uwa miyakapantag si iku Muawiyah na pangkatanot Muawiyah na minibuluga mialuyak na kanaba malaapag sa yung saya nagyuti pananggilai o mga tao madagadaga la sumudulian ubera na pangatakya sa mga sahaba nasad sa mga tao pangatakyan yan sa mga sahaba na ayar kami roon ayaman na niyan na mga pagariniyo na pananggilain niyo sulagi dito pananggilain niyo agyang kanan ang mga tao at pagatakin sa mga sahaba alagi do Muawiyah ariya otiyano sa Rasulullah apinggiraw sa Rasulullah waladhalin napinggiraw sa Muawiyah amin na upamarin ay ang kapakarataan. Nasulagi danan, kada pa nakiyamentay ang mga video, lagi dito, apya makasalimbutian sa Muawiyah,
mga basa ang mga rarata na ayad na patutra kano mga Muslim sa Pilipinas. Bata dilabo sa kano mga bangon samya mga maranaw na sulagidanan na pinanggila iniyo ang kanana mga tao pangataki ko mga sahaba. Uban niyo pumakinigas sa mga katiruiran. Andid ni mabaloy ayang maanan niyan na mapananay to yung sa mga sahaba na miya piligro kano din. Miya kimia binasadin so kapagpagagaman niyo. Andid ni adna pananay to niyo. Sang kaya mga sahaba lagi do Muawiya na miya binasadin. Kakagi miya baloy yaman to lagi do bagyan kaya kapagpagagamatan na miya baloy lagi do adna unutan na kao na tutundun ka ataw. Sapi din di itiroon na ayang kapagunutan. Na apiapan miya ribat na ayang kapagunutan. Na lumindung tanong si ikwallah. Yan kaya kitab no kabaya iyo na ngaran nga kitab na Iskatul Kilab al-Awiyah. Ay maana niyan na bifadaili khalil mu'minin Muawiyah radhiyallahu anhu. Yesu kapakatrna kung mga aswa penggebu, kung mga kalbihan o bapa umya maratiyaya. Bapa umya maratiyaya asu Muawiyah radhiyallahu anhu. Na ay maana niyan na kapakaya gingkaya kitab na ay diniskasyan siya na gingkaya kalbihan o Muawiyah sumbagaya sa iku mga Shia na gusto mga salakawa ay maana niyan na mga tao pagatakin Iran so mga ay maana niyan na mga sahaba na nayaman na niya nakati tatago niya siya ang kaya mga tao adi mga taki sa iku mga sahaba kataya di mga taki ko Muawiyah tatago niya nun siya sa ngaya kitab agiya kun ikapapantagan ni man to mga tao ab pangataki si iku Muawiyah radhiyallahu anhu na ganun pamatian kaubabin papakagarugar. Importante na sa kanwa mga bangon sa mga Muslim na pananggiliin yun din wayaman na niyan na baniyo pagkampili baniyo matindig ang kanana tindig ang mga tao adiran di pamamayon sa mga sahaba alagi du Muawiyah radhiyallahu anhu balasang kanu wallah. Kagi andid ni yaman na niyan na matarima iyo as sa mga sahaba lagi du Muawiyah na yaman na niyan na kurang siran na yad na miyutim na suwagamatan wagama Islam kaad na mga hadis sa miya kawakitakiran na inao doon niya naki ang kaiyayaman na niyan na malap na datan o manggilabak wagama na yatan o panariyasta ang kaya mga sahaba ay panariyasta o sabagi kanabas katani rumiyasta o nagyang kaya mga to pres taon pumawing niran sa mga sahaba na ay doon yan din ay mga tao na pananggila iniwaya